Hi guys, my name is Anna at welcome sa akin channel. So for today's video, magluluto tayo ng Pigar Pigar. So start tayong magluto, tara! Ito ang ating mga ingredients. So sa karne ng baka, hihiwain lang natin to ng maninipis na pahaba, kagaya rin ng ating sibuyas at repolyo. Okay guys, so paghahaluin muna natin yung ating mga ingredients. Maglalagay tayo ng ground black pepper at ng salt. Pagkatapos hahaluin natin itong mabuti para maging balance yung lasa ng ating pigar-pigar. Okay guys, so nahalo na natin itong mabuti. So gagamit lang tayo ng kawa or kawali. Lalagyan natin to ng 5 cups na mantika, tapos papainitin natin mabuti. Pagkatapos, sisiguraduhin natin mainit na mainit yung mantika bago natin ilagay yung ating karne para mas maganda yung pagkaka-deep fried niya. Tapos hahaluin na natin ito ng hahaluin. Okay guys, pagkatapos ng 5 minuto, pwede na nating ihalo yung ating repolyo. So, hindi natin gaanong papatagalin yung pagluluto ng ating karne kasi titigas yan. Tapos, hahaluin lang din natin to. Tapos, ihahalo na rin natin yung ating onion. Okay guys, pwede na nating hanguin yung ating pigar-pigar. So gagamit lang tayo ng strainer para ma-strain natin yung excess oil. Okay guys, tapos tak-tak lang natin to para mas mabilis lumaba yung oil.